taas kataong kakayukon. Kami ay lalaban at lalaban. Kung matutunghayan natin sa kabahan ng pinagdaanan ng ating bansa sa kasaysayan, may kita na mayroon ng gobyerno, sistema ng pamumuhay at kultura ang Pilipinas. Nagkagulo-gulo ang mga Pilipino nang dumating ang mga kasila na ginamit ang relihiyon upang tayo ay mabuwag sa ating pagkakaisa. Nagkaroon ng mga pulo-pulong digmaan. Nang dumating ang imperialista Amerika, nagpakilala sila bilang mga bayaning raw na magbibigay raw sa atin ng kalayaan mula sa mga kasila na ang tanging layunin lang naman nila ay kamkamin ang ating mga likas na yaman upang mapakinabangan nila ito sa kanilang pansariling interes. At ito ang aming sigaw! Justisya! Justisya! Imperialismo! Viva Son! Ang pag-ising ko tahimik na, walang tulog, walang tulog. Ang kailan ang linaw ko, ang labo mo, ang labo mo naman mundo. Ang labo mo naman ang mga lay asin patakaran sa idang ginigibo, ipinapatupad sa bilog na nasyon, dikta asin kagustuhan kadarakulang nasyon sa panginot ng Estados Unidos. Kaya nga ni, dainin totoong independensya ang Pilipinas, ang satuyang pambansang soberanya nasa irarom kan dikta kang Estados Unidos as mga imperialistang nasyon. Di kita ang independent foreign policy o patakarang panluwas, kundi patakarang panluwas sinusunod niya to sigun sa kagustuhan kang Estados Unidos. Kaya nga ni, yaon dyan nagpapadagos ang Mutual Defense Treaty na minukna pa kang 1950 sa panginot asing kagustuhan kang Estados Unidos. Patuloy nating isusulong ang alternatibong kultura na maghuhubog sa mga Pilipino sa pagiging progresibo at makabayan. Hindi natin kailangan si Darna o kung sino pa mang bayani. Ang tanging makapagpapalaya lamang sa ating mga Pilipino ay ating mga sarili. Kaya ating masasabi na itong marcha ay marcha ng mga bagong bayani, marcha ng mga bagong Andres Bonifacio, marcha ng bayan, marcha ng bagong revolusyon. Artista ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban!